later we can open the other one. Let's go! Oh my God! No, you can't ride, Papa! Good morning, guys! Today is Wednesday. Dinala ko kayo dito sa bathroom kasi sabi ko bukas aalis na kami, hindi ko pa kayo natutour dito, hindi ko pa kayo naisasama dito sa pinag-stayan namin kung saan ba ang bathroom nila, kung ano itsura ng bathroom nila compare doon sa mga naunang nakita nyo. Kaso nililinis nila, so pinagkabit niya sa amin yung family room. Hindi ko alam na mayroong family room, pero sabi ni Holly, have you been here before? But why you said you know that they have family room? Because we checked. Chinek pala nila. With who? With Zach. Okay. So, ito yung itsura ng family room nila. Malaki yung shower. And, ayan yung toilet. Siguro mamaya ko na lang kayo ito doon kasi nililinis ni Kuya yung ladies and men's na bathroom. So, maligo muna kayo ni Holly. Okay, guys. Tapos na tayo dito sa family room. Ayan, family bathroom. Tapos tayo maligo dyan. So, ayan na yung buhok natin. After natin siyang ma-blower. Si Holly hindi ko blower. Pag gabi binoblower ko siya pag gabi kami naliligo. Kasi, para pag natulog siya, tuyo. Ayan yung ladies shower and toilets. So, tapos na sila kuya maglinis kasi, nakasara na. And yan, yung laundry. Tapos ayan yung men. Good morning. Mamaya, isama ko kayo mamaya doon para makita nyo yung itsura ng shower nila. Okay, lakad-lakad lang tayo. Come on here, Baba. And towel na yung ating suot. Dala ni Holly yung aking pants. Okay. Today, magliligpit ng mga bagay-bagay. Kasi bukas, alis na tayo. Ayan na si Sak, gising na. Ayan si Saki boy. What are you having? Toast, Vegemite and cheese. Ayan. So, ginilid na ni Jan yung mga upuan. Ayan, inayos na ni Jan. Wow, thank you, bed. Inayos na ni Jan yung bed. Kasi kanina hindi ko maayos kasi tulog pa yung mga bata. May ingayan sila. And good morning. Ayan, gumagawa siya ng breakfast ng mga bata. And tingnan yung mga bata. Ginawa na nila yung kanila. Minake-up na nila yung bed nila. Ganyan. Pero ayusin ko pa yan. Si Holly hindi pa kasi hinaya ko na siya na maligo. Kaya hindi niya pa yan naayos. Pero inaayos niya rin naman yan. Pero syempre ulitin pa rin natin. Si Kuya ayan yung pag-aayos niya. So ulitin ko yan mamaya. Pero at least di ba nag-effort sila na ayusin nila yung kanilang bed. Okay, bis now. Ayun si Zach. What are you doing? Fixing bed. Again? Yeah. You like what I did? Yeah. So gusto niyang gaya. Eto, kung paano ko ginawa yung bed ni TJ. And etong udi ni Kuya. So dito ko linalagay yung udi kasi hindi ang kasya sa cabinet niya. So okay. And eto yung Dogman na book. So dito na lang yan. You finish yours? Yep. You finish it? Tapos niya, yesterday, right? Oh yeah. It was all about that he got in jail because he didn't know that he stole that $1 million and 90 cents. $1 million and 90 cents. May 90 cents talaga. Oh, are you alright there? Yeah, no, okay. No, you have to put your one pillow first on top of this one. Kasi dalawa ang pillows nila. Yeah. Naano siya sa basketball. Yung bola. Okay. Alright, let me see. Oh, well done. Tinakin niya. You copy, Mommy? Okay, thank you. No. No? What? Get down. Okay. Next na yung kay Holly. Alright, go. Get down. You know, I was sleeping down that end and I just had to fix my bed like that. Why? Well, you're supposed to be sleeping that way. I know, I was.
I was sleeping like, I always sleep here, but this time I slept down here. All the way up? Mm-hmm. Okay. You like your bed? Mm-hmm. Did you hit your head? When I was descend. Pag maririnig na lang namin, hindi namin kung sino, naririnig na lang namin may kalabog, gabi-gabi. Okay. Yun si Johnny Boy, nililinis niya yung toaster. And si Saki Boy, ayan, bumalik siya sa taas. Why, Sak? Why you're up there again? Because, your bed, your meditation bed is so straight. Gusto niya ganito, guys. Niya ganyan ka straight. Ayan, uulitin niya na naman. What about this? I will fold this one. So I told him na you have to fold this one, this end here, because look. Oh, di ba? Oh, sige. So you have to fold this one and the other end. Pero okay naman. Pero gusto niya katulad nung ginawa ko kay TJ. Not sure. Ayun, naglinis si Johnny Boy. Ano naman, neat naman, di ba? How is it so straight? Why, mine? Yeah. It's alright now what you're doing. It's okay. You just have to tuck. No, you don't have to tuck in there. Just fold it like here and tuck it in. Like this. That's too fat. It's alright. No, that's it. Gusto mo talaga straight. It looks straight now, Zach, for me here. Now I need to fold this stuff. What stuff? But Trackies? Udi. Here's your Udi. Yung Udi niya rin, ilalagay niya rin doon sa paahan niya. Ayan na. Okay. It's nice and flat now, you think? kind of. Kind of. Well Still done. better. Huh? You still better. Oh, it's alright. Okay, thank you. I gotta put socks on. Put your jumper. It's a bit cold Wait, where are outside. we going? Oh, No, I'm just putting socks on. oh, yun yung socks. Look, Yeah. I took the... So, next yung kay Holly naman. Kuhaan ko muna ng damit. Si Holly Girl. Kasi naka-PJs pa siya. Ito yung tinupi ko kahapon. And, ano is it cold outside, Baba? It's a bit hot. What do you mean it's a bit hot? Long sleeve? Or T-shirt and then some trackies a bit. not t-shirt, long sleeve for now because it's still morning. Long sleeves and... Okay. Yeah, long sleeves so I don't trip over. And pants if I don't trip over. Tapos na natin i-makeup yung bed ni Holly. And today, nandito si Teddy at saka yung lampara. Naiwan to ni Holly sa kapitbahay. Kaya kahapon hindi nyo siya nakita. Hindi nyo sila nakita dyan sa corner na yan. Pero ayan, malinis na. Okay na ulit yung kanilang tulugan. And si Kuya. Ayan. Then, si John, maglalaba siya, guys. So, kukunin ko yung mga labahan dito sa bathroom. And hubarin ko na rin to para malabhan. Ha? So, ito pala yung itsura, guys, ng aming kukuha siya ng coins sa wallet ni Zach. Kasi kailangan ng coins para sa washing machine. So, hindi ko pa ito sa inyo napakita kung anong itsura ng aming bathroom. Ayun, para siyang stock room, guys. Nandito namin nilalagay yung mga maruruming damit. So, eto guys, eto yung labahan. You have 2 bags, Han. Ayan, 1. And 1 socks there. Yeah, 2. I thought I was only doing a couple. Here, 1 full. You really want to wash that? I wouldn't. It's alright Nah, because it'll go yucky. it's already yucky. It's dirty. Kasi Don't minsan. wash them. So what? Just leave them there. Do it at the end, but I just said to get a few so we can. Oh, even the white that there, one? yeah. Okay. Ayaw ni just gonna Jan work 'em. kasi instead na malinis daw yung mga puti niya, nagiging marumi. So, sa yamba na lang yung iba. So, just sort it out there, honey. And come back.
So, eto hindi. So, ilalagay ko to sa plastic bag. Dyan muna siya. Tinutur ko muna kayo dito sa ating... It's not even gonna wash it properly. I know. Aha, that one to, Han. Need to... That one. My... No, put that in the amber. Oh, wag na raw isa ba yung aking pajama sa Yamba na lang. Kasi nga, hindi maganda yung... Why two yams do that one? Okay. Okay, yung resulta ng... Kasi di ba naglaban na siya dito, hindi niya talaga nagustuhan. Madumi pa rin daw. Pero at least kahit pa paano nililinis, pero ayaw niya. Pero kailangan kasi matatambagan tayo ng mga laban. So, eto, hindi niya lalabhan. Silagay natin. I need the washing baskets when I get them out. Okay. So, kailangan niya yung washing basket. Yan yung washing basket natin, guys. Hindi ko pa eto kasi maibigay sa kanya. Kasi meron ako dyan na mga biniling para kay Holly. So, mamaya i-haul natin yan. Eto, binili ko to sa K-Mart. Bago tayo umalis. So, para yan yung lalagyan namin ng labahan. At saka, pag natapos, laban. Ang gulo, diba? Tapos, eto pala, etong bag na to, dito ko linalagay yung pang swimming at saka towels nila. Para madali lang sa kanila kung saan nila hahanapin yung kanilang pang swimming. And dito, lalagyan to ng udi, pero ang linagay ko dito ay yung aking jacket na makapal. So, hindi naman namin ginagamit. Never namin gagamitin siguro to. Or, we don't know. Pero, never pa namin nagagamit tong toilet. Kahit yung etong shower room, si Jan lang at saka si lang gumagamit yan. Ako hindi pa ako dyan naliligo. Kasi mas gusto ko yung sa ano ba, yung bathroom dito kasi para matagal ako maligo. Kasi baka maubusan ako ng hot water dito. So, yan. So, si Jan lang dito ang naliligo, guys. And, ayan, nilinis niya rin yan kahapon. So, meron din siyang shampoo. And, iba rin yung sa kanila dito. Ako iba rin. Kasi yung akin, andito. Nandyan na. Para madali lang bitbitin. So, yan. I-haul ko yung kung anong laman yan. Tapos, eto, ilagay ko to sa plastic. Kuha tayo ng plastic para sa Yamba raw yan laban. So, yan, guys. Eto yung mga school homework ng mga bata. So, hindi na naman nila sinara. Mamaya sa isara ko yan. So, yan yung itsura ng ating bathroom, guys. And, eto yung sink. Eto yung ginagamit ng mga bata pag gabi. Dito sila nag-toothbrush. Kaya kung makikita nyo, mayroong mga wisik ng toothpaste dyan. Hindi ko alam kung tawag doon. Splash ba ng toothpaste nila pa nag-toothbrush? Lalo na si Holly. Si Holly binubuhat ni Jan. Minsan ako. So, yan yung ating palito tour dito sa ating toilet, guys. So, yan ang itsura niya. And yung mga cabinets. Nakita niyo kung anong laman dyan. And, nandito yung towel. Yung isang towel na ginamit ni Holly nasa labas. Hinang ko sa labas. Bumalik siya. Kulang siya ng coins. Walang coins si Holly. Tinitingnan yung mga wallet ng mga bata. $1 sat there last night. Kasi yung mga bata, guys, naglalaro silang games. So, yung machine dyan sa, play, dito sa amin. So, kinuha na siya, isa sa mga bata ang kumuha. So, hinahanap niya yung mga wallet ng mga bata. Hinahanap niya yung $1. That one. Kay Kuya? Hanapin niya ni Kuya. Ako kasi, wala ako, guys, hindi ako masyado nagdadalang cash. So, ayan. Ito yung perang to, yung binayad to sa akin ni Brody. Kaya may cash ako. So, yan. Wala tayong coins. I didn't wash them. Why? All the white? Delicate. So, hindi niya to sinabay. So, pinili niya lang yung mga... Pinili niya lang. Especially yung pang golf nila ni Kuya, hindi niya inanuan yung jumper. Okay. Ibalik natin to sa bathroom. So, yan yung kanina din na hindi niya sinabay. So, ilagay na natin to dito. So, ayan. Meron tayong isang plastic bag na labahan. Pagpunta natin sa next destination natin bukas. So, dyan na lang muna yan. And close. So, ngayon, mag-vacuum na tayo. Eto, binili to ni Jan. Hindi ko alam kung saan niya to nabili. Pero yan yung itsura niya. Maganda to, guys. Especially dito sa caravan. Kasi very handy lang siya. So, after ko mag-vacuum, magbihis na ako. Kasi, ayan, naka-PJs pa tayo. Ayan. So, vacuum. Linis muna. O, diba? Lakas niya. Nakalinis na tayo and
Naka-base na rin ako sa wakas. Ngayon, gawin ko na to kasi baka matapos na yung nilalaban ni Johnny Boy. Kailangan niya raw ng basket. Ayaw niya raw yung plastic. So, eto guys, nabili ko to sa K-Mart. Basket siya. $35 ata to. Basta yun. Maganda siya. Banig siya guys. Tapos parang may pinaint siya ng white. Ano siya? Very strong. So, eto hindi to ano. Sa akin to. Ano ba laman nito? Ano to? Pants ko to na butas-butas. Pero hindi to ang i-haul ko sa inyo. Pero tingnan ko lang kung anong laman nito. Ay, ayan na. Na ano na siya. Kinain na siya ng zipper. Okay. So, ayan. Yung butas-butas ko tong pants. Tapos yung apron. Meron tayong medyas. Tapos yung ilabas ko to. Denim jacket ni Holly. Ilabas ko na to. Kasi kay Holly to. Lagyan natin yan sa damitan niya. Maputla ba ako guys? Hindi ako wala akong lip tint or lipstick and kilay and foundation. Ano lang yan. Nag-ano lang tayo. Ano lang yan. Nag-ano lang ako guys. Sunscreen. And etong damit ko. Ito yung pinakaunang ni-live selling ko nung nag-start ako ng live selling sa Facebook page ko. So, mayroon akong binili. Ganito yung 2-slice sandwich maker. Binili ko to guys. So, hindi pa natin siya nagagamit. Baka sa next destination, magamit ko na to. Ayan. Masarap dito. Maglagay ka lang ng, syempre, tinapay na may ham and cheese. Tapos, i-press mo. Ayan. Ayan. Angko yung brand niya from K-Mart. And meron na akong kasabayan yan ay nandito. Hindi ko pa yun nabubuksan. Pero nilabas ko na to. Kasi akala ko gagamitin ko. Pero hindi ko nagamit. Ito yung hand mixer. Hindi ko, nakuha ba to sa inyo? Hindi pa ata. Hand mixer na maliit lang siya. Mura lang to. $12 or $13 lang to. Not yet, hon. Wait, coming. Ayan, dyan na nga siya. Yan na nga sinasabi ko. Yan na nga yung sinasabi ko at tanggalin ko na para. Do you need it now? Ay, kailangan niya na raw. Kailangan na. Tanggalin ko na yung laman nito. So, ayan yung itsura niya. Ganyan. Yan! Be careful with this one kasi. Be careful with this one. Cute kasi. Maganda kaya ito. Ayoko sana itong ipalabas sa kanya. Can you please take care of that one, hon? We're going to have to go get some of that button. What? You know how this rattles? Yeah. Get anti-flappers. Yeah. To put there. Yeah. What you gonna get? Huh? Yeah. Well, what is it? Just to stop this from, Yeah, flapping, yeah. like willows, everyone's got What is it nga? anti-flappers. Flappers. Flappers. Ah. From flapping. Oo, kasi pag malakas ang ulan or kaya mahangin, ang lakas niya guys, parang bagyo, ang lakas ang ingay niya. Nandito lang yung bed namin. So okay, pagpatuloy ko na yung aking pag-haul sa inyo. Dapat nagdala ko yung yung collapsible na mayroon sa bahay, hindi ko yung dinala. Yung natutupi ba na, yung lalagyan ko ng toys ng mga bata na nilalagyan din ng mga maruruming damit ng boys. Yung collapsible na napo-fold siya guys. Sana pala dinala ko yun. So, anyway, hindi natin nadala. Kaya yun na lang ang gamitin niya. Kasi gusto ko doon lang yun. Yun ang plano ko noon. Doon lang siya ilalagay. Pero paano natin dadalhin yung mga maruruming damit sa washing machine? So, dalhin yun ni Johnny Boy. Sana ingatan niya yun. So, okay. Unahin natin dito. Bumili ako ng mga leggings ulit ni Holly. Kasi yung iba niyang leggings may butas na dito. And yung iba, maliit na sa kanya. So, bumili ako ng size 4. 5 na si Holly. Magsi-6 na si Holly sa September. 2 months, tama? June, July. July na next week. July, August, September. So, 2
2 months na lang 3 months, sabihin natin 3 months. Mag 6 years old na si Holly. So, binilang ko siya size 4 na leggings. Yung size 5 sa kanya, meron siyang size 5 na kinuha ako. Malaki pa sa kanya. Kaya, nag-down ako 1. So, size 4 ulit ang kinuha ko. Yung size 3, tamang-tama lang kay Holly. Pero, sabi niya sa akin, ang reklamo niya, pag nauupo raw siya, parang nahuhulog. So, kailangan niyang batunin. Ano ba tawag ng batunin? Basta, ganunin niya ba? I-lift up niya ulit yung pants niya. So, sabi ko, eto size 4. Size 4 na leggings. And, bumili akong nilalagay mo sa bed. True blanket. So, pang-design siya dyan. So, hindi pa natin siya nagagamit. Ilang weeks na ba tayo? So, hindi ko pa siya nagagamit kasi nandun siya sa ilalim ng doon sa basket. So, siguro sa next destination gagamit. Sa next na pupunta natin, magagamit na natin yan. Again, leggings ulit. Mura lang tong leggings na to. Magkano ba to? Walang price dito. Pero mura lang ang mga leggings na pang araw-araw ni Holly. Ayan, daming leggings. And madami akong biniling black. Daming black. May gray. Ito pala sa akin. Binili ko to sa teens area. Ayan, bumili rin ako ng sarili kong leggings. Size, size 8. Ayan. Meron tayo rin na leggings. Yung isang leggings, pinutol ko na guys. Ginawa ko siyang biker short, yung black. Kasi nakalimutan ko yung isa kong black na biker short. So, yun ang ginawa ko. Pinutol ko siya. Yan, black. So, 3 dapat tong black. Kaso, ginawa ko ng biker shorts. 2 gray sa akin. Leggings ulit kay Holly. Eto medyo pricey. Yung may mga print, medyo pricey. Compare sa plain. $6 lang naman. Mura pa rin siya. So, mura pa rin siya. Kasi $6. Eto, depende guys. Eto, $7. Maganda din to. $7. Flower naman siya na parang, ganyan oh. Parang may, ang tawag dyan. Basta yan. Ang hirap mag-explain. Eto, $6. Flowers. So, kinuhaan ko rin siya ng, mga ganito, flowers. $6 din to. Ito yung medyo, medyo pricey na $1 lang naman. $7. And, binilang ko rin si Holly ng mga long sleeve. Ayan, butterfly. Size 6 ang kinuha ko kasi wala ng size 5. So, pwede naman kasi siyang kaluskusin at saka pang inner niya ba? Pag sobrang, minsan kasi malamig pag gabi dito sa bakasyon natin. Pag gabi lang, pero pag araw, maganda kasi mainit. Pero pag gabi, malamig talaga. Kailangan mo mag-boots. Kailangan, hindi naman kailangan. Pero malamig siya. Ayan, size 6. Ayan yung kanyang print. Mga long sleeve. Meron nito si Holly, pero ayan, kinuhaan ko pa siya. So, 2 na atang ganyan niya. Pang araw-araw. Ayan. Size 6. Ito din. Yan yung mga print. More leggings. So, yan yung laman ng basket. So, ngayon, tatanggalin ko yung mga price nito. Yung mga, eto din, ilalagay ko dun sa cabinet ni Holly. Tanggalin ko na yung mga sticker niya. Para nalagay na sa tamang lalagyan. So, tupiin ko lang mga to, guys. Okay, mamaya na lang tupiin ko lang to. What are you doing? Getting a drink. Ayan, K-Mart din to guys. Pero yung dati niya pa to. Ayan, see? Ayan. Bunny. Malapit na tayo matapos. Ito yung mga tags. And meron pala akong nakuhang size 6 na leggings ko guys. Here's one. And the rest is size 8. Yung gray yung size 6 kasi wala na. Ito pala size 8. Pero ito size 9. Etong isa is size 6 kasi wala na atang ibang size. So, yan, malapit na tayo, yung akin na lang. Hindi pa ako tapos magtupi. Malapit na. I-charge lang ni Jan yung vacuum kasi. What's going on here, baby? Oh, that's my book, hon. This is My all note. electronics here, baby. Sorry. My notebook kasi only nagay dyan. Final spot. Yung aking mga That one there's the books. recipes. Yung iba kong mga recipes dyan What's nakalagay. this? That's to put this one for my recipes. Where? Yeah.
This is just electronics here. Ah, electronics lang pala yan. Sorry naman. Organized kasi din siya. Where's... Hinahanap niyo lang I don't yung know what it's for. pang charge sa vacuum. Okay, this one. tapusin ko na to. Okay. That's the one. Put it back, please, hon. Yeah, I will. It's Friday. Where's she going? She went to get a massage on it. Ah, well, Lucky. she's like, nagpamassage na naman siya. Pangalawang beses na siya nagpamassage. Massage since na nagstay tayo dito. Is it right? Yep. Okay. I forgot how to open it. Is that your first time to remove Nah. that? That one, huh? You have to press that one on the side. Yeah, this one. No, Yeah. that's not it. No? Hala, hindi niya alam paano buksan. Kasi tanggalin niya ba yung alikabok, yung dumi. You forgot? That one, the meron siyang biniling book kay Holly. Kasi kung maalala nyo, di ba, nag-stop kami doon sa bookstore. So, these ones. And, wala siyang napili and umiyak siya. Kahit pumunta sila ng daddy niya. So, binilan siya ni Bridie. Cute. And then it says, What do you say, Holly? Thanks, Friday. Ayan, baba, so oh. we go, the purple unicorn is crossing the rainbow bridge with her friends. Where's the purple unicorn? So you put her on the Bridge. bridge. You have to stick it, baba. Yep. Teacher din kasi siya. That's it. Perfect. Then, Pink. what do you think this one might say? You think? Sound it out. Sound it, baba, because marunong siya mag-sound. Sound out. Do it properly. Good girl. So, what's that? What might it be? Loud? No, That's cloud. Cloud starts with k. What starts with p? P. the color. You know what it is, Holly. Pink. That's So right. pink. What's pink? Pink, fluffy clouds are floating in the sky. Can you put the clouds in the sky? Ang cute. Floating in the sky. Good Beautiful. job. Now, what's the next picture of? So what might it say? Birds. Okay. Sound it, baba. R. Are Yep. So that says sing, ing. Birds are singing and butterflies are fluttering past. So you find the birds and the butterflies? Lots of different ones here, isn't there? Yeah, that's plenty. Where's the birds? Oh. Nah. Oh, there's an owl. I might have to do it on the table. Might be something you and Ivy could read Yeah. together. You say thanks? That's alright. And then every Alis si John, guys, kasi bibilhin niya na yung para dyan, para hindi na siya maingay pag mahangin. And kami ni Holly, ayan, ginagawa na namin tong ano niya, reading book. Ang ganda nito, guys, kasi nag-stick siya. Need a basket. No, here, you have to read. Sound that one. This one. E. So Blue. No, this one. Read this one. E. So what's that word? No, there. There. So what's this one? E. So what's that word? Blue. No, you don't. This one, what's this? Again, sound it. E. So, R. R. Yeah. Yeah. Tasty. Tasty. No, that's not the.
But that isn't Mom. No, That's the other one. What's the other one? Nagko-confuse siya this saan. one. Yeah, what's it start with? That's Not dirt. What's the other one? B. But for ball. That's right. E. I mean it. E. E. So, bed. No. Berry. Blueberry. Blueberry. Thumbs up si Daddy. Berry, so lang blue. Okay guys, tapusin lang namin ito. Ang funny. Yeah, put the basket. And ini-stick siya dyan. Natawa ko kayo dyan. Nag-thumbs up siya pag sabi ni Oling Mommy blueberry. just fell down. Okay. Okay, hold that one first, Baba. No, you have 2 horse, Baba. Guys, I really like my book. And look how many pages I found. 1, 2, 3. And you have more to go. Pero magpapahinga lang. 3. 2 more page. 1 more page. 2 more pages. Okay. Okay, put that in your... Can I put it in my car tomorrow? I can do it again. Tonight we can. Okay. Okay, put that on your bed. Ayan yung basket natin. Nakala ko. Han, are you done hanging the clothes? Babe! Alis siya eh. Tapos na yata siya magsampay. Oh, tapusin ko na tong aking ginagawa dito. Hindi natin matapos-tapos. Good job, Baba. Ayun na yung kanyang... I want to do it again. Yeah, you can do it anytime you want. Ayan. Cause I think